guys! Welcome back to my channel. Once again, this is Melissa, and for today's episode, we're going to do a cooking vlog for the first time ever. And actually, this recipe, parang nakita ko lang din siya sa YouTube, and I'm going to, try my best para ma-pull off tong recipe na to. So, hindi ko alam kung marami sa atin ang kumakain ito, but then again, at tumiming lang na meron siya sa fridge ko. So, sinubukan kong, i-try sa tawag nito, sa part ko naman kung kaya ko siyang lutuin. So, later, I'm going to show you the ingredients that I'm going to use. And of course, pinaprepare ko pa siya sa kitchen. Actually, guys, nagdadalawang isip ako kung mag-cooking vlog ako dito sa apartment ko. Kasi hindi masyadong malawak yung kitchen ko as compared to sa dating inuupahan ko. But then again, so subukan natin, malay naman natin, di ba, mag-work. So guys, dyan lang kayo. I'll be back soon. At i-prepare ko lang ang mga kailangan, okay? Okay, yan guys. So, ready na ang mga recipe sa labas. So, I'm going to show you na kung ano yung mga gagamitin ko. And by the way guys, I'm very sorry kung hindi masyadong pleasing ang aking test lock ngayon. Kasi nga, diba, nasa bahay lang tayo guys. So, ay, pagpasensyahan nyo na. Alam nyo naman yan, diba? So, I'm going to show you the recipe na guys. In 3, 2, 1... And alright guys, so here are the ingredients that we're going to use for today's cooking vlog. So again, let's start with ginger. We have here tomatoes, we have here red onions. You can actually use white guys. It depends on you kung anong gusto nyong gamitin or kung ano yung available sa kitchen or sa fridge nyo. And of course, we have here the greens. And actually, pwede kayong gumamit ng pechay kung meron kayo sa fridge ng pechay. Ako, gusto ko siyang gamitan ng kangkong. Pwede kahit anong greens meron kayo sa ref nyo. So, and what we have here is the gizzard or balon-balunan sa Tagalog. So, kailangan nyo muna siyang pakuluan para lumambot. Ako napakuluan ko na siya for siguro mga 5 to 10 minutes ko siyang pinakuluan. So, mainit-init pa to guys. And of course, we have here the cinnamon. Cinnamon guys is optional lang. Kung meron kayong cinnamon sa bahay nyo, pwede nyo gamitin. But if ever nagagamit kayo ng cinnamon, just make sure na tama lang yung amount na ilalagay nyo sa lulutuin nyo. Kasi pag sinobrahan natin, hindi na ganun kaganda yung magiging lasa ng food nyo. So, I also have here the rosemary. So, masarap to guys pag hinahaluan ng herbs and spices yung food. And also, what I have here, the cilantro leaves. You can also use fresh cilantro leaves kung meron kayo sa fridge nyo. And the last but not the least, I have here the garlic and red pepper. So actually guys, dapat sana gagamitin ko is black pepper lang, pure yung durog siya. But wala akong black pepper, tinatamad na ako na pumunta sa tindahan. So I'm just going to use this one actually. So it's a red pepper. Right? So guys, stay put lang kayo. I'm going to show you how to cook it, okay? Alright guys, so ito na, lulutuin na natin. So, of course, mainit na yung pan ko. Lalagyan ko siya ng oil. So, konti lang guys. Huwag masyadong maraming mantika. Diba? Para iwas tayo sa ba yan? Cholesterol ba yan? And sa oil pala guys, gumagamit ako ng soya oil. So as you can see, it's soya oil. Here. Okay, so the first ingredients that we're going to put here is ginger. Bear with me guys. I'm so sorry. This is the first time na magko-cooking vlog ako. So, yan. And I know masusundan nyo to. Okay. So,
Ako kasi, ayokong yung masyadong niluluto yung ginger. Kaya, susunod ko tong sibuyas. Hayaan muna natin siyang maluto. Bigyan natin siya ng time, mga besh. So, 1 minute lang, okay na yan. Isusunod natin ang ating tomatoes. Actually guys, sa mga marunong magluto, pwede kayong mag-invento ng mga recipe nyo na kung kumpleto naman yung laman ng fridge nyo, or kahit hindi kumpleto, kung anong meron kayo, di ba? Make use of it, or mag-invento kayo ng mga recipe na alam niyo yun, yung bago sa panlasa nyo or bago sa paningin nyo. Para, di ba, laging exciting yung ating pagkain. So, feeling ko okay na to. Masyado ata malakas yung heat ko. Ayan. So, lagay na natin tong tomatoes, guys. Haluin lang natin. So guys, mag-comment naman kayo. Just comment down below kung ano yung mga gusto niyo pang lutuin ko, or kung anong gusto niyo recipe na subukan natin para, 'di ba, magawa natin yan sa ating next vlog. And of course guys, before I forget, please subscribe to my channel and click the bell button dito sa right side ba yan, para you'll get notified every time I post a new video. Ayan, ang bango-bango guys, kung naaamoy nyo lang, sobrang bango. So, okay. Before ko ilalagay yung gizzard, I'm going to put the cinnamon guys. Sobrang konti lang. Kahit ganyan lang siya kaonti. Sobrang onti lang talaga. Yung maramdaman mo lang yung bango niya, at saka parang kakagat lang siya ng konti-konti sa dila mo. Ganun lang. Sobrang bango. You should try this at home guys. Nanonood lang ako ng mga YouTube videos kanina, and then nakita ko to. So, naisip ko, gagawa din ako kasi meron naman akong ingredients na available sa fridge ko. So, why not, diba? Okay, so I'm going to put the gizzard na. Balon-balunan to sa Tagalog, guys. Ano to, diba? Usually partner siya ng chicken liver. Kung familiar kayo. Dati, nung nasa work pa ako, lagi ko itong nakikita sa pantry namin. So, ganito lagi yung inuulam namin ng mga workmates ko. Sarap siya, in fairness. Pero feeling ko kasi, or sa pagkakaalam ko, may mga tao na hindi masyadong mahilig sa laman loob. Lalong-lalo na sa liver, sa gizzard, na mga kilala akong ganun. Actually, mga kaibigan akong hindi nakain ng mga laman loob. So, ayan na. Hayaan na muna natin siya guys na, diba, mag-fry ng kaunti yung ating gizzard. Ayan. So guys, ayan siya. Nakikita niyo ba yung fry tone ng ating niluluto for today. Sobrang bango niya guys. I swear. Yung aamoy niya lang. Okay, so hayaan na muna natin siya na medyo
ihalo yung mga remaining ingredients. Alright, so guys, after kanina, hinaluan ko siya ng konting tubig para lang, diba, mas lumambot pa yung ating gizzard. And right now, I'm going to add soy sauce. Soy sauce, guys, add natin. Pwede nyo itong gawing pulutan, diba? Kapag kayo gusto nyo uminom, pag mga tropa nyo nagkayayaan sa bahay nyo, so pwede nyo lutuin to, guys. Yan. So after the soy sauce, we're going to add the remaining spices. Lalagyan natin siya ng cilantro leaves. Ayan. Rosemary, konting-onti lang para hindi siya maglasang gamot. Yes. Yun lang. And of course, our pepper. Yan, parang walang lumalabas, guys. Yun. Parang siya sumasabit kasi. So good. Yan, hayaan na muna natin siya na mag-simmer hanggang sa medyo bumaba na yung tubig niya. Okay? Right guys, so ayan na siya. Kumukulo-kulo pa. So after this one, lalagay na natin yung ating last ingredient, which is the kangkong. Para hindi ka lang kumakain ng tawag nito, ng mga karne-karne or mga laman loob, meron ka pang gulay. So, ibabalance lang natin siya, guys. Ayan. So, guys, ayan na siya. Ilagay ko na yung ating kangkong. So, inaantay ko na lang na medyo lumambot and it's ready to serve. Na-excite ako kung ano yung magiging lasa niya or outcome na. I'm sure masarap to. Kaya i-try nyo na, guys, ano pang inaantay nyo. Murang-mura na best, diba? So, and also, magkaka-chance kayong, ayun, matutong magluto kung sa mga taong hindi pa ganun marunong magluto. So, simple, ano lang to, easy recipe lang, diba? Sa mga gustong magluto sa bahay nila. So, guys, iiwan na muna natin siya ng about a minute or two, and then after that, we're going to serve it. Stay lang kayo, guys! Alright, guys! So, ayan na nga. Tapos na siya. Ito na siya, guys. Nilagay ko na siya sa plate, and then, pwede na tayong kumain. But, before tayo kumain, guys, before natin siya tikman, lalagyan ko siya ng sesame seeds. Like this. Yup. Alright. Ayan, guys. So, ano pang inaantay natin? Tikiman time na. So guys, ayun na nga, this is the moment of truth dahil titikman na natin at huhusgahan na natin kung talagang masarap ba siya or hindi. So, ito na guys!
OMG. Sarap niya guys, sobra. Nakaka-happy guys, sobrang sarap. By the way, pwede nyo siyang gawing ulam, pulutan, or kung ano mang gusto nyo. So guys, I'm going to put the ingredients sa description box para mas madali nyo siyang makopya. And then, please subscribe to my channel and click the bell button para you'll get notified every time I post a new video. So, guys, again, this is my first cooking vlog. So, sana nagustuhan nyo at nag-enjoy kayo. And please leave your comments down below kung anong gusto nyo pang ipaluto sa akin or kung ano bang content ang gusto nyo gawin natin sa mga susunod na vlog. So, once again, guys, this is Melissa and I'll see you again on my next vlog. Bye-bye!